Yo! What's up sa inyo mga tropa? Kamusta? Anong balita sa inyo at sa ating lahat? Today, medyo share lang ako sa inyong mga maikling tutorial. Tutorial. Tips tungkol sa kung paano malalaman kung ang isang subscribers mo ba ay nag-unsubscribe. Yun. Sa kung paano natin makikita yung list ng mga nag-unsubscribe sa atin sa channel natin, yung mga tumiwalag sa grupo. So tuturo natin step by step sa pinakamadaling paraan. So ano pang hinihintay natin? Start na natin. Tara!
So yun, dahil nalaman na natin kung paano, alam na, magkakaalaman na kung sino-sino yung mga yan. Pero hindi ko tinuro to dahil para kung sino yung pag nalaman nyo na gano'n is yan, subscribe mo rin. Eh, naman to pinakita para yun nga kasi dahil nalaman na natin kung sino yung mga nasa unsubscribers list natin, na mga nag-subscribe sa atin na tapos biglang gano'n, eh para talikuran din sila. Eh hindi naman, nasa sa kanila pa rin naman kasi yun eh, kung gusto na lang nila mag-stay sa channel natin, kung gusto nila maging connected pa rin sa channel natin, hindi natin sila magpipilit, kanya-kanya yan. So thankful pa rin ako kasi 0 yung nakalagay din sa unsubscribers list ko. So manatiling tapat pa rin sa akin yung mga subscribers ko at mga viewers ko. So maraming salamat at sana may napulot kayong mga tips o mga ilang mga kaalaman tungkol sa ating pinakita ngayon. At kung hindi pa kita tropa, don't forget to subscribe my YouTube channel, notification button para like ang updated sa ating mga videos, vlogs, and gamings, maging ang tutorial dahil upload natin sa channel na to. So maraming salamat sa inyo, sa pagsubaybay sa inyo. God bless sa ating lahat. Hanggang sa muli. Peace. Construct Productions. Hey.